Hello guys, welcome po kayo sa aking YouTube channels. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa ating channel, sa mga nanood, sa mga nag-like, nag-share, nag-comments, at siyempre naman sa mga nag-subscribe at sa mga mag-subscribe pa lang. Ang purpose po talaga ng aking channel ay makakarinig po kayo ng iba't ibang uri ng mga musical instrument. Ang kagandahan po nito ay mayroon po itong lyrics at mayroon din namang guitar chords kung kinakailangan. At hindi lamang po yun, ay makakita rin kayo ng iba't ibang mga magagandang tanawin. Depende lang po yan sa lokasyon. Isa pa rin pong purpose ay nais po namin i-share sa inyo nga tutorial ay kinalaman sa iba't ibang uri ng musical instrument. Tuturuan po kayo kung paano mag-play, tumugtog ng iba't ibang uri ng instrument. Hindi lamang po isang instrument, kung hindi marami po tulad ng gitara, flute, ukulele, harmonica. Sa harmonica po maraming klase, maraming uri. Mayroon 10 holes, 16 holes, may 24 holes, at mayroon din namang chromatic harmonica at marami pong uri ng harmonica. Subalit po, ang inyong lingkod ay mayroon pong ideya or mga techniques kung paano po ituro ang lahat po ng mga yun. Hindi lamang po sa harmonica, kung hindi sa piano rin, sa harp, at marami pa pong iba mga musical instrument ang inyo pong matutunghayan dito lamang sa aking channel. So, in-encourage ko po ang lahat na manood ng aking mga music video at abangan nyo po ang aking mga music tutorial about musical instrument. So, in-encourage ko po na patuloy nyong subaybayan, lalong-lalo na sa mga estudyante, mga nag-aaral. Mag-comments lamang po kayo kung kayo may mga katanungan, may kinalaman sa instrument, o kaya may pag-aaral patungkol sa history. Amin pong pag-aaralan yan at i-share namin sa inyo. Mag-comments lang po kayo kung saan po kayo nahihirapan o kung saan po kayo ay mayroon po kayong importanteng mga katanungan. Sa oras pong ito, ako po ay kakanta ng natatanging bilang. So, na-request po ito ng mga kaibigan natin, ng mga taga-subaybay. Subalit po, inuulit ko po sa inyo, hindi po talaga ang talent ko ay pagkanta, kung hindi ang pagtugtog at pagtuturo ng iba't ibang mga musical instrument. Pero dahil na-request po ninyo na ako po ay inyong pakakantahin, ay gagawin ko po yan dito lamang sa aking channel. Narito po ang aking handog awit para sa inyo na may pinamagatang Ang Maayong Higala. Bisaya version siya guys, but ang ibig sabihin ay walang iba ang ating mabuting kaibigan kundi ang ating Panginoong Hesukristo, na ang nilalaman po ng mensahe ay may kinalaman po sa ating buhay. Lahat po ng ating mga problema, hinaing, at mga kasakit sa buhay, walang iba po kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ang siya lamang magtanggal nito, ang siya lamang na nagbigay sa atin ng kaligtasan. Narito po ang aking handog awit para sa inyo na aking sabayan ng guitar. Siyempre naman, hindi naman mawala itong harmonica para mas unique ang aking presentation para sa inyo. Narito po ang aking handog awit para sa inyo. Higala si Jesus ragayon, siya ang tanang maayo sa tanang. Kay hugasan man niya ang kahugawan ko, kanunay siya akong kinahanglan. Sa tanang kagulanang siya'y kalipayan, itugyan lang kaniya ang tanan. Kay siya pagayudandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang nangalisdan.
iyang gikuhaman ug sa tanan ko nga mga pagsulay. Siya ang kaligunan ug akong dalangpan, niligayod niya ako biyaan. Sa tanang kagulanang siya'y kalipayan, itugyan lang kaniya ang tanang. Kay siya ragayod andam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang nangalistang. Dili ako talikdan kay siya gamanan, samtang ang akong pagtuligonon. Wala na'y kahadlukan bisag gilibutan, sa mabangis ug kaaway nga daghan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, itugyan lang kaniya ang tanan. Kay siya bagayod andam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang nangalistan. Thank you so much for watching. If you like the video, give it a thumbs up and subscribe and click the notification bell dahil marami pa po kayong kaabang-abang na mga tagpo. Daghang salamat guys at God bless you po.